Hello guys, check tayo nitong alarm panel. Umuugong ngayon Ayan. Yung lumang design to Ayan, Hindi ko alam kung bakit umuugong ito. Malaya na siguro to, defective na. Dito sa labang umugong So ito yata yung kanyang supply. Tanggalin muna natin yung supply. Tinanggal natin yung supply niya, yun. Nawala na yung ugong. Hindi natin ito mabubuksan, walang susi. Para natin ma-check tong sa loob. Paano kaya ito mabubuksan? Kailangan ito mabuksan. Alanganin itong pagkakalagay na to. Tingnan natin kung ilan ang nito, ilang voltahe ang binabato nito dito. Check natin kung ilang voltahe. Sinat down muna natin. Ito yung supply niya. Ito may supply itong 220. Delikado to, kailangan natin secure to, kailangan Lagyan natin ng tape, kabilaan. Ano naging problema nito, Dito sa loob ng kanyang panel, yung kanyang motherboard, diferensya. Ang problema, wala nang susi ito, hindi natin ma-open. Hindi natin may open to. Para mabuksan natin yung board dyan, makita natin. So, ang magandang paraan dito, i-cut off muna natin dito para hindi siya umugong. Naugong pag may power. Ito yung mga sinusuplayan niya, ayan yung buzzer niya. Yung kanyang alarm. Ayun naman yung mga sensor sa moving. Yung ilaw na yan. Meron sa labas din yun, mga sinauna. Hindi ko makita yung isa niya. Ito na yung wire niya. Ilang piraso lang. Ito connection sa connection sa battery. Ay antena. Antena pala to. So yung buzzer pinutol na nila, ayun. Wala nang yung buzzer. So wala na palang function to. Pinagpuputol na. Ang nangyari lang dito, hindi nila kinat off yung power kahit hindi na ginagamit. Dito hindi nila sinat down yung power nito. Kaya nag-trigger to, nag-ingay. Siguro kung nasira na yung kanyang board dyan, kaya nag-ingay na. Ayun yung natin, ginawa natin. Tinanggal muna natin yung dalawang terminal niya. Yung supply. Kasi naunang to, alarm. Ayan Hindi natin ito mabubuksan, walang susi. Ayan Ang liit ng susian niya Wala. Shutdown muna ang gagawin natin dyan. Para hindi na siya mag-ingay. Muugong dyan sa loob Hindi rin natin ma-check to kasi hindi mabuksan. Yun ang paraan natin. Kailangan natin i-cut off muna power nyan. Hindi mo na sasabihin natin sa opisina.